natin yung capacitance ng capacitor. Ito yung capacitor. Ayan. Ayan. Tanggalin natin yung capacitor. Yan yung specs ng capacitor. Nasa 45 microfarad siya. Yan. I-check natin yung capacitance niya kung tama pa rin ba yung capacitance o hindi na. Ayan, yung plier by. Give me the plier by. Red. And white. Yan. Seventeen microfarad. 17 microfarad na lang siya. Ibig sabihin sira na rin tong capacitor. Siguro ito yung sumira ng compressor. Napabayaan nilang na hindi umaandar yung compressor hanggang sa nasira na lang yung compressor. Short muna natin. Short. Tapos check natin ulit. Yan. Yan. 17 microfarad talaga siya. Alright. Ganyan lang po ang pag-check ng capacitor. Dapat meron kayong digital na multi-tester na may capacitance checking para ma-check nyo kung tama. Ito 45 microfarad yung capacitor. Ngayon 17 na lang siya, 17 microfarad. Kaya sira na siya. Nag-change value, bumaba na siya. Hindi na niya may start yung compressor.